Kumusta po kayo mga ginigiliw kong tagapakinig? Muli po ay narito tayo para sa isa na namang kwento ng kababalaghan. At tulad po ng dati ay hangad ko pong lagi na sana'y abutan po kayo ng pagtatanghal na ito na nasa mabuti pong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapamakan at karamdaman. Kumusta po? Magandang gabi sa iyo, Sir Bibi. May gusto sana akong ibahaging kwento sa inyo. Ito po ay tungkol sa naging karanasan naming magkakaibigan. Nangyari po ito noong nag-aaral pa kami sa kolehiyo. Napagkasunduan po kasi naming magkakaibigan na mamasyal sa probinsya ng isa naming kaklase sa katimugang bahagi ng Luzon. Magsisembreak po kasi kami noon. Tawagin mo na nga lang pala ako sa pangalang Rans. Excited na excited kaming magkakaibigan noon dahil pare-pareho kaming mga nature lover at mahilig po talaga ang mga kaklase ko na mag-mountain climbing. Katunayan ay mga miyembro sila ng mountaineering club sa aming paaralan. Excited sila dahil ibang bundok naman ang mararanasan nilang akyatin. Habang ako naman, ayun yung unang pagkakataon kong makakaranas ng ganon. Ang pinaka-thrilling na naranasan ko pa lang sa buong buhay ko noong mga panahong iyon ay yung jamboree. Nang mapagkaisa namin yung mismong araw ng alis, ay pinaghandaan po talaga naming magkakaibigan. At nang sumapit yung araw ng alis namin, ay halos di na nga ako nakatulog pa nung gabi pa lang. Nagkita-kita kami sa may baklaran kung saan kami sasakay ng bus. Madilim pa nang dumating ako doon. Pero naroon na ang dalawa kong kaklase na sila Joel at Benz. At makaraan lang ang ilang minuto ay dumating na rin ang apat pa naming mga kasama na sina Shane, Grace, Nico at Carlo. Malayo yung probinsyang pinuntahan namin, kung kaya ang tagal ng aming biyahe na nakailang stopover din kami. Nang dumating nga kami doon sa kanilang probinsya ay gabi na. At nang papunta na kami sa mismong lugar ay nasiraan pa yung jeep na aming sinasakyan. Habang hinihintay naming maayos yung jeep ay may lumapit sa aming isang matanda at isang binatilyo. Nagtanong ang mga ito kung ano raw ang nangyari. Kaya sinabi namin nasiraan kasi yung sinasakyan namin. Nung mga oras na iyon ay kumukulo na yung aming mga tiyan dahil sa gutom. Pero tinitiis lang namin. Ubos na rin kasi yung mga baon naming pagkain. Nakita naming umalis yung matanda at yung binatilyo. Makaraan ng ilang sandali ay nakita naming bumalik sila at may mga kasama na. Nagpakilala ang mga ito sa amin na yung isa pa nga ay yun pala yung kapitan ng barangay. Niyaya nila kami na dumuon muna sa kanilang bahay pagkat mukhang matatagalan pa raw bago maayos yung jeep. Inalok din nila kami ng mga makakain at maiinom. Kung kaya kahit nakakahiyaman ay pumayag kami pagkat hindi na rin namin kaya yung gutom. Nagpaalam kami sa driver at konduktor
sinabi naming sabihan nila kami kapag natapos na ang kanilang sasakyan at pupunta lang kami doon sa may bahay na amin pa ngang itinuro pagkat tanaw iyon mula sa kalsada, na nagkatinginan pa yung dalawa, yung konduktor at driver, at parang napilitan lang na tumango sa amin at sinabing sige. Kami na lang kasi ang kanilang pasahero noon. Niyaya din naman namin sila, ngunit matindi ang kanilang pagtanggi at kami na lang daw para mabilis na nilang maayos yung sasakyan. Pagdating doon sa bahay ay hinainan nila kami ng makakain. Nag-abot yung 3 kasama ko ng tilata, noodles at isang pack ng kape. Ngunit tinanggihan nila iyon at sinabing wag na raw kaming mag-abala pa dahil walang anuman daw iyon. Nang simulan ko ng sumubo, ang una kong napansin kaagad ay ang tabang nung kanilang inihaing ulam. Wala talaga iyong kalasa-lasa at malansa ang pagkakaluto noon, na para bang wala iyong anumang sangkap, na parang nilagyan lang iyon ng tubig at saka pinakuluan. Pero hindi ako umimik. Ngunit napapansin kong ganon rin ang nararamdaman ng mga kasama ko. Buti na nga lang at konti lang ang inilagay ko sa aking pinggan. Kaya hindi ako nahirapang ubusin iyon, dahil naisip kong baka magalit naman sila kapag mapansin nilang hindi ko nagustuhan ang lasa noon at nagsasayang pa ako ng pagkain. Panay ang pagtatanong nila sa amin kung saan kami pupunta. Itinanong rin nila kung mga taga saan kami, na sinasagot naman naming lahat ng kanilang mga ginagawang pagtatanong. Hanggang sa marinig namin yung boses ng konduktor at sinabing na ayos na raw yung sasakyan at aalis na kami. Pinilit pa kami ng kapitan na doon na lang raw matulog sa kanilang barangay nung gabing iyon. Pero tumanggi kami at sinabing baka mag-alala yung mga kamag-anak ni Carlo pagkat inaasahan nila kami. Kaya wala na rin silang nagawa pa. At nagpasalamat na kami sa kanila, sabay nagpaalam. Pagsakay namin sa jeep ay nagsalita kaagad yung driver at sinabing hindi kami dapat na pumunta sa bahay na iyon at nakikain. Luba daw delikado sa lugar na iyon dahil napapabalitang ang mga nakatira doon ay angkan ng mga aswang. Ang mga mag-aasawang araw doon ay magkakamag-anak pagkat walang gustong makipag-asawa sa kanila. Kaya ang ikinakasal doon ay magpinsan at kung minsan pangarap kahit magkapatid. May pagkakataon rin na mag-join at mag-jain ay kanilang pinag-aasawa. Ewan ko, pero nangilabot talaga ako nang marinig ko iyon. At sigurado akong kahit yung mga kaklase ko ay ganon rin ang kanilang mga naramdaman. Pero si Joel ay hindi naniniwala sa mga aswang. Kung kaya nakikita kong natatawa pa ito habang nagkukwento yung konduktor at yung driver. Binanggit namin sa kanila yung tungkol sa pagkain na inihain sa amin. At sinabi nilang matabang talaga ang pagkain ng mga aswang pagkat kontra sa kanila ang asin. Kung kaya hindi nila nilalagyan ng asin at iba pang mga pampalasa at pangtanggal ng lansa tulad ng bawang at luya, dahil ayaw din nila ang amoy ng mga iyon.
Bilang panghuli ay binalaan nila kami na habang naroon sa kanilang probinsya ay mag-ingat. Buti na nga lang daw at naroon sila, kaya hindi kami napahamak. Iyon din pala ang dahilan kung bakit hindi sila sumama. Dahil may posibilidad na mapahamak kaming lahat kung pati sila ay pumunta. At kaya raw hindi kami ginalaw ay dahil may mga naiwang maaaring magpatunay. Nang bumaba kami ng kanilang sasakyan ay naroon ang dalawang pinsan ni Carlo at kanina pa pala naghihintay. Kaya sinabi niya ang dahilan kung bakit kami natagalan. Pagdating namin sa kanila ay naramdaman ko kaagad yung pagod. Nasa may gawing likuran kasi kami ng bus na papwesto nung kami ay bumiyahe, kung kaya matagtag. Idagdag pa na may nilakad pa kami papunta doon sa mismong bahay na aming tutuluyan. Pero kahit pagod ang katawan ay talagang natuwa po ako noon dahil first time kong nakagala ng ganong kalayo. At yun din ang unang pagkakataon na makaranas ako ng ganong katahimik na kapaligiran. At napaka-presko pa ng hangin. Nang nasa mismong bahay na ay kumain lang kami uli. Pagkat hindi naman kami nabusog sa aming kinain nung yayain kami ng kapitan. At pagkatapos kumain ay nagpahinga lang kami ng kaunti at natulog na. Habang nakahiga ako ay naririnig ko pa yung iba kong mga kaibigan na nagkukwentuhan. Pero ako ay tuluyan na talagang nakatulog. Dahil hindi ako sanay sa ganong kalayong biyahe at talagang medyo nanibago ako. Kinabukasan, pangatlo ako sa mga unang nagising. At naamoy ko kaagad yung niluluto sa kusina para sa aming agahan. Kaya natuwa ako. Pagkat hindi talaga ako sanay na hindi kumakain ng almusal. Paglabas ko ng silid ay may nakahain ng sinangag, itlog at tuyo sa mesa. Nakita kong nagtitimpla na rin ng kape si Joel at Carlo. Kung kaya sinamahan ko na rin sila. Makaraan ang ilan pang minuto ay isa-isa na rin lumabas ang iba pa naming mga kasama at naupo na sa tabi ng mesa. Pagkatapos naming kumain ay magkakasama kaming pumunta sa pamilihan para mamili ng aming mga dadalhin sa pag-akyat namin sa bundok. Ang plano kasi ay magtatagal kami doon ng 3 hanggang 4 na araw na magkakamping pa kami doon. Pero papunta pa lang kami doon ay may napuna na kaagad akong hindi maganda. Bigla kasi kaming lumihis ng daan at sinabi ng pinsan ni Carlo na doon na lang kami dumaan pagkat mas malapit iyon. Pero ang totoo, bago namin narating yung kalsada ay naisip kong tila mas malayo pa yung aming dinaanang iyon kaysa kagabi. Kaya dahil doon, kung kaya medyo napaisip ako. Hindi kaya gusto lang niyang iwasan yung grupo ng mga kalalakihang makakasalubong sana namin kanina doon sa daan. Pero ang una kong naisip noon ay baka may atraso lang yung pinsan ni Carlo na baka kaaway niya ang mga iyon. Hindi ko naman inakala na mas malalim pa pala doon ang dahilan. Nang nakapamili na kami ay agad din naman kaming umuwi. At sa pagkakataong iyon ay doon kami dumaan sa nauna naming dinaanan. Kaya lalo pang tumibay yung hinala ko na marahil ay iniiwasan lang talaga ng pinsan ni Carlo yung mga kalalakihan na iyon. Nang mga 2:00 pasado na ng hapon ay nagsimula na kaming mag-impake at maganda.
Pagkat aalis na kami at doon na namin idaraos yung ikalawang gabi namin sa bundok. Pero bigla na lang dumilim ang buong paligid at di nagtagal ay nakita naming gumuhit ang matalim na kidlat at nasundan na iyon ng malakas na pagkulog. Maya-maya pa ay bumuhos na ang malakas na ulan. Kung kaya pumasok na kaming muli sa loob ng bahay. Naisip naming palipasin na lang muna ang malakas na ulang iyon. Ayos lang naman sa amin kahit magiging mahirap ang pag-akyat dahil sa putik at madulas na daan. Ang buong akala kasi namin ay saglit lang iyon at titigil din. Pero papadilim na ay hindi pa rin iyon tumitila o kahit humina man lang. Kaya nawalan na kami ng pag-asa. Kung kaya nagpasya kaming ipagpaliban na lang muna ang pag-akyat. Nang kakain na kami ng hapunan, ay bigla namang dumaing si Joel ng pananakit ng kanyang tiyan. Nakita naming napapangiwi talaga ito at namimilipit sa sakit. Maya-maya, pati si Shane ay napahiga na rin. At katulad ni Joel, ay idinadaing din ito yung kanyang tiyan. Bigla kaming kinabahan pagkat naalala namin bigla yung sinabi ng konduktor at driver. Inilipat namin sila sa silid at doon pinahiga. Kinausap din namin ang mga kaanak ni Carlo at ikinuwento yung tungkol doon sa aming kinainan. Sabi nila, mayroon umanong magaling na manggagamot sa katabing barangay. Ngunit delikado na umanong puntahan pa iyon. Pagkat sigurado daw na may mga aswang nang nag-aabang sa labas. Dahil doon ay nagulat kami at nagkatinginan. Alam din pala nila ang tungkol sa aswang. At totoo pala talaga ang mga iyon. Sabi pa nila, 2 na raw kasi sa aming mga kasama ang nagkasakit na. Kung kaya, malakas ang kutob nilang inaabangan na ng mga aswang ang kanilang pagpanaw na kanila na itong binabantayan. Nung mga sandaling iyon, ay kinakabahan na kaming magkakaibigan. Pagkat nag-aalala kami para kina Joel at Shane. Naaawa na kami sa kanila. Pagkat hinang-hina na sila at namumutla pa. Parang wala nang ang dugo ang kanilang mga labi at mukha. Nang pagmasdang ko ang kanilang mga kamay, ay unti-unti na ring nangingitim ang mga ito. At bigla na lang may umalulong ng ubod lakas na talagang kinilabutan kaming lahat. At biglang napabulalas ang kaanak ni Carlo na sinabing nariyan na sila pagkat wala naman daw silang alagang aso. Biglang bumilis ang pagtibok ng puso ko. Ang kaibigan naman naming si Nico ay biglang nagpunta malapit sa dingding at sumilip. Nabigla din itong binawi ang kanyang pagkakasilip doon. Sabi niya, mayroon nga raw mga nasa labas. Dahil naman sa aking kuryosidad, kahit natatakot ay sumilip din ako. At saktong pagsilip ko ay bigla namang kumidlat. At naaninagang ko talaga ang 3 figura ng tao na nakatayo sa labas na mga bagyang nakayuko at nakadipa pa ang mga kamay. Maya-maya pa ay naramdaman naming kumikilos na sila. Naririnig namin ang kanilang mga yabag. Iniikutan na nila ang bahay. Kaya kumilos ang mga pinsan ni Carlo at sinuring mabuti ang mga bintana at pinto. Nang muli akong mapatingin kina Joel at Shane,
ay parang nahihirapan na silang huminga. Biglang sumagi sa isip ko noon yung mga sinabi ng driver at konduktor na kontra sa mga aswang ang asin at ayaw din nila ng bawang at luya. Kaya sinabi kong subukan naming magkanaw ng asin sa tubig at iyon ang ipainom sa kanila. At magdidikdik din sana kami ng bawang at luya, kaya lang luya lang ang mayroon sila noong mga sandaling iyon. Kaya iyon na lang ang aming dinikdik at inihaw namin iyon para mainitan ang kanilang mga sikmura. Pinilit naming ipinainom sa kanila yung tubig na may asin at konti pa lang ang naiinom nila ay bigla na silang sumuka. Nang mainit na ang luya ay inilagay din namin iyon sa kanilang mga sikmura at nagpatuloy ang kanilang pagsusuka na nakita naming may mga lamang kulay itim na lumabas at unti-unti nang nanumbalik ang kanilang mga kulay. Nawala na ang pamumuta nila. Gumaan na rin ang kanilang pakiramdam at hindi na sila namimilipit pa sa sakit. Pero naramdaman naman naming biglang naging agresibo yung mga nasa labas. Na mahalata mo talagang galit na galit ang mga ito. Kaya nilagyan namin ng asin yung palibot ng bahay. Pinahiran din namin ng dinikdik na luya yung dingding ng bintana at pinto. Hanggang sa maramdaman naming umalis na rin ang mga ito. Nang sumunod na araw ay hindi na namin itinuloy pa yung plano naming pag-akyat sa bundok. Nagpalipas pa kami doon ng isang araw at pagkatapos ay umuwi na rin kami. Bumalik na kami sa Manila dahil nalaman naming yung iniwasan pala naming grupo ng mga lalaki nang magpunta kami sa pamilyahan ay mga aswang na rin at malapit lang iyon doon sa kanila. Mga bagong hawa pala ang mga ito. Kaya pinayuhan kami ng mga kaanak ni Carlo na bumalik na lang sa Manila pagkat mas kinokorsonada umano ng mga ito yung mga dayo. Pero malakas ang kutob naming yung mga aswang na bumisita sa amin nung gabi ay yung mga naroon sa aming kinainan nang masiraan ang aming sinasakyan. Nalaman din namin na kaya pala si Joel at Shane lang ang muntik ng madali ng aswang ay dahil sila lang rin palang dalawa ang kumain ng kulay itim na sahog na naroon sa ulam. Pagkat inakala talaga naming iyon ay dugo ng baboy. Yun nga lang sa kasamaang palad, sa aming magkakaibigan ay sila lang ang kumakain ng dugo. At yan po Sir PB, yung naging karanasan namin ng mga kaibigan ko. Kaya isa po talaga ako sa naniniwala totoo po ang mga aswang. Maraming salamat po. At dito po nagtatapos ang kwentong itinampok natin para sa araw na ito. Muli, sana po ay inyong nagustuhan at naway patuloy nyo pang subaybayan ang mga susunod pa po nating kwento dito lamang sa Mga Totoong Kwento ng Kababalagan. Maraming salamat po at hanggang sa muli.